Papalapit na ang eleksyon 2022 at kasama ninyo ang CLTV na maghahatid ng mga napapanahon, pagkakatiwalaan at totoong balita at impormasyon. Alamin ang iba't ibang plataporma at posisyon ng mga kandidato, lokal man o nasyonal, kasama si Arzelin David sa Perspektiba. Boto mo, kinabukasan mo. Kilalanin ang mga individual na kandidato kasama si Paulo G. Santos sa Kilalanin ang Kandidato. Patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyong kakailanganin sa pagpili ng mga susunod na lokal at national na leader ng ating bansa. Sa pagpili ng mga iboboto, piliin ang totoo, totoong leader na totoong may malasakit sa bayan at totoong may magandang hangarin para sa bansa. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. May pagkatpanapon Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Nabutaan ngayon ng Huwebes ng hapon, ika-24 ng Pebrero. Mga kabalan, mga kariyon, ang pong inyong lingkod, Justin Dizon. At samahan po ninyo ako sa isang oras na talakayan ukol ho sa mga balitang dapat ninyong malaman dito ho sa Central Luzon. Kumusta ho kayo mga kabalen, mga kariyon? Medyo mainit ang panahon ngayon. Hindi katulad ho ng mga nagdaang araw na kahit papaano medyo presko, pero ngayon ho maalinsangan ang panahon at maya-maya ay malalaman ho natin mula kay Ginoong Manny Esguerra na ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa ang magiging lagay ng panahon bukas, February 25 at sa weekend, Sabado at Linggo dahil alam naman ho natin, long weekend. Kumusta ho kayo mga kabalen? Yung mga naglalaba dyan, pwede dahil holiday pero yung holiday hindi lang ho yan, panahon para gawin yung mga household chores natin, o hindi lamang yan panahon para magpahinga mula sa trabaho dahil walang pasok, kundi panahon din yan para gunitain ho yung mga pinagdiriwang tuwing sa mga nasabing petsa na tatapat sa holiday. Kaya na lamang ho bukas ay pagdiriwang natin itong komemorasyon sa EDSA, People Power Revolution. At kaugnay ho ng pagdiriwang na yan, narito na ho mga malalaking balita na nakalap ng ating news team ngayong maghapon. Ilang mga local leaders dito sa Central Luzon at sa Pampanga naniniwalang hindi dapat kalimutan ang mga aral na natutunan mula sa EDSA 1. Alamin ho natin maya-maya kung ano nga ba ang kanilang punto de vista kaugnay niyang pagdiriwang na yan. Sa iba namang balita, pa-exit na raw ang Pilipinas COVID-19 pandemic ayon ho ito sa isang consultant ng pamahalaan pagdating sa COVID-19 response. Pero malaking bahagi raw nito ay mapagtatagumpayan kung mas marami sa ating mga kababayan ang tatanggap ng bakuna kontra COVID-19. Sa lungsod naman ng Angeles, ginawaran ho Integrity Achievement Award ng United Nations ang city government dahil sa kanilang mga programa kontra korupsyon. At sa bayan naman ng Cabiao, Nueva Ecija, na mahagi pong pamahalaang bayan ng 24 na ambulansya sa mga barangay at mga senior citizen association upang mapabilis ang pagbibigay serbisyo medikal sa kanilang mga nasasakupan. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan at para ho sa detalye ng mga nangungunang balita, ito ho yung una nating tatalakayin. Ginunita ho ng mga ilang local leaders sa lalawigan ng Pampanga ang aral na natutunan sa EDSA 1. Ang ilan tila nakamove on na raw sa pagpapahirap ng diktaturyang Marcos, habang iba naman nanindigan na hindi raw ito dapat makalimutan at mas lalong hindi na dapat maulit. Ayon naman sa historian na si Robbie Tantingco ng Center for Kapampangan Studies, susukat sa political maturity ng mga Kapampangan ang magiging outcome ng darating na eleksyon. Narito pong detalye ng balitang yan.
May mga bagay na hindi malilimutan sa buhay ang isang aktivistang estudyante sa panahon ng martial law. Ito ang inihayag sa CLTV News ni Masantol, Pampanga Mayor Danilo Ginto. Estudyante raw sa National University noon si Mayor Ginto at katuwang ang mga scholar ng bayan sa University of the Philippines. Estudyante ako, National University. Miyembro ako ng League of Filipino Student. Kami ang gumagawa ng mga... Wala pang tarpaulin ng print-print Mano-mano yan. Pintura. Kwento ni Ginto, hindi raw nawawala ang takot niya noon pero dahil sa tinitindigang laban, ang malakas na hampas ng baston ng mga pulis at pagbomba ng tubig ay hindi nila inuurungan. Nagdamdaming nag-aalab. Ano ba yung pakiramdam nun? Siyempre, nung estudyante ako, matindi ang galit namin. Talagang nakatanim sa isip namin, diktador. Pag binobomba kami sa Mindiola, nagrarally kami. Talagang may nasasaktan kami. Tumatakbo po sa Gastambide Building. Tatakbo kami doon para hindi kami mabomba, makuha ng mga kapulisan. Pero makalipas ang halos 5 dekada, ang dating tumitindig kontra sa diktatorya, susuportahan daw ang anak ng diktador sa darating na halalan. Naglantad na po ako kasi yan po yung nakikita ko doon sa mga tumatakbo. Kasi po, sabi ni Gov Delta, wala akong dinidikta. Bahala kayo kahit sinong gusto niyo. Pero bilang mayor po, malapit na po. Ayaw ko naman pong bukas ako mag-deklara o kaming dalawa ni Mayor. Wala na pong kwenta yan. Ngayon pa lang po. Kahit ano pong mangyari, manalo, matalo si BBM. Ako po, pati po yung mga sangguniang Vice Mayor, kakampanya ko po si BBM dito sa Santo. Matuto sa kasaysayan, ito naman ang panig ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago pagdating sa paggunita sa diwa ng EDSA 1 at ang pagpapatalsik sa diktador na si Ferdinand Marcos. Alam mo, hindi, may kasabihan tayo na hindi tayo makakarating sa paroroonan kung nakalimutan natin ang nakaraan. Bilang local leader, hindi raw magpapadala si Mayor Santiago sa labanan ng popularidad at maninindigan na rin para sa matapat na pamahalaan. Ang EDSA ay isang, dito tayo nakita ng buong mundo, kasaysayan ng Pilipinas, a very peaceful revolution. So, itong eleksyon na ito, matatawag din natin pamimili ng susunod nating mga leader na lalo na ang bansa natin nangangailangan ng isang leader. Isang leader, we need a statesman. It states to lead us. Buhay pa rin ang diwa ng EDSA para naman kay Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Mas madali umano itong intindihin dahil ito ang panahon na naninindigan ang marami na palitan ang gobyernong nang aabuso sa kapangyarihan. Well, kinakailangan na wag nating kalimutan ang dahilan bakit nagkaroon ng EDSA 1 dahil gusto natin ng tapat at maayos at malinis na panunungkulan na hindi inaabuso ang pwesto. Para sa Kapampangan historia na si Roby Tantinco, tila nakalimutan na ng maraming Pilipino ang nangyari sa kasaysayan dahil sa ilang survey na nangunguna ang anak ng diktador na nagpahirap sa bayan sa loob ng higit 2 dekada. Parang unthinkable, di ba? Unthinkable na isang umaga magigising tayo ng presidente na ay Ferdinand Marcos ulit. Kaya lang junior. Parang nangyari yun. Parang hindi nangyari si Cory. Parang hindi nangyari si Ramos. Parang wala lahat yung mga panahong yon pagkatapos ng EDSA. Ayon kay Tantinco, susubok sa political maturity sa Kapampangan ang magiging takbo ng halalan sa 9 ng Mayo. Although alam ko in the last election, in the vice presidential race, I think Bongbong still won in Pampanga over Robredo. But this time around, as president, alam natin na napaka lakas ng movement supporting Robredo sa Pampanga. So, it might be a sign of political maturity on the part of the Kapampangans. So it will be a test, actually. I'm interested to find out how or what the outcome is as far as the endorsement of the Pinedas for the Bongbong Sara tandem.
Batay sa tala ng Amnesty International, isang Nobel Peace Prize awardee para sa larangan ng human rights, umabot sa 34,000 na katao ang nakaranas ng torture sa panahon ng martial law ni Marcos. Mula 360 million US dollars na utang ng bansa noong 1961, iniwan ni Marcos ang Pilipinas na may utang di bababa sa 28 hanggang 26 na bilyong US dollars noong 1986 nang siya ay mapatalsik dahil sa People Power Revolution. Umabot naman sa halos 10 billion US dollars ang ninakaw ng kanyang rehimen mula sa kaban ng bayan, batay yan sa datos ng United Nations at World Bank. Dahil dito, nailagay sa Guinness Book of Records si Ferdinand Marcos bilang pinakamaraming nanakaw sa gobyerno. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa kaugnay po ng balitang yan, makakausap naman natin ngayon dito sa ating programa ang isang profesor ng kasaysayan mula sa Holy Angel University. Wala pong iba kundi si Professor Joel Regala. Maya Pagat Panabon, magandang hapon, Professor Joel, at bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood dito sa CLTV Balitaan. Magandang hapon, Justin. Magandang hapon din sa mga nanonood dito sa CLTV. Professor Joel, ito hong eleksyon na paparating sa Mayo 9, 2022 ay sinasabi ho nilang isa doon sa mga pinakamakasaysayan eleksyon, maliban na dahil sa nasa gitna ho tayo ng pandemya, ay merong isang tumatakbo para pagkapangulo sa ngalan ni Ferdinand Marcos Jr. At ito ho, nakikita natin yung kanyang o yung reception ng taong bayan sa kanya. Paano nyo ho i-assess, Professor, itong pagtanggap ng ilan sa ating mga kababayan kay Ferdinand Marcos Jr.? Actually, baka hindi nyo lang ngayon 2022, we are commemorating the 50 years of martial law sa September. And then incidentally, election year din natin. So, naalala ko, ina-analyze ko yung history natin. Parang yung 1986, di ba? People Power. So, 30 years later, 2016, nilibing si Marcos sa libingan ng bayan. Ngayon naman, 50 years of martial law, and yet another Marcos is eyeing the Malacanang. So yung pinopoint ko lang, siguro bago ko elaborate siya, meron kasing nakikitang rito parang tripartite view na ginagamit ng mga Marcos eh. Kung alam niyo yung tripartite view na to, yung ginamit din nito ni Rizal del Pilar, yung Paradise, Fall, and then Redemption. Kasi yung ginawa ni Rizal nun, yung Paradise, yung sinaunang bayan, yung early history, hindi yung pre-colonial, mali yun. Ngayon yung Fall, yung last year, in 2021, na-celebrate natin, nung dumating dito si Magellan. And then yung Redemption, nung mapapatalsik ng Castilla. Ngayon, ginagamit din ng mga Marcoses itong tripartite view. So yung Paradise, pinipicture na lang yung martial law na golden years, may disiplina, muring bilihin. And then yung Fall, ito yung nakakalungkot. Ito yung sineselebrate natin bukas. Ito yung naging Fall sa history natin. So tapos ng Paradise, naging Fall. And then yung Redemption, ito nga. Ito yung pagre-reclaim nila sa Malacanang ngayong election. Ngayon, kung analyze natin yung nangyari, ito yung on the side of the Marcos. Ngayon, on the side of the people, kasi madalas narinig ko, after EDSA, hindi naman na-solve. Parang yung poverty, ganun pa rin. Kasi, ang hindi ko lang matanggap yung parang sinisising EDSA, yung people power, sa lahat ng problema ngayon. Pero, tingnan natin, baka mali yun eh. Kasi 4 days lang yung EDSA. 14 years yung martial law. Baka yung mga problema natin, hindi matitrace doon sa 4 days na yun. Kasi nagawa naman ng EDSA yung function niya, yung mapatalsik yung diktadura, tapos mabalik yung democracy. Hindi natin pwedeng i-fault yung people power doon eh. Meron siyang function eh. So pwedeng siguro yung fault dito, maaaring yung 14 years ni Marcos na yung namana pa rin natin yung problema eh. Yung utang, yung corruption. Naalala ko isang informant ko, sabi niya, during martial law daw yung corruption parang imbudo. No? Naipon lahat ni Marcos tsaka cronies yung corruption. Pero nung post-EDSA, na-democratize pati yung corruption. Yun ang question ko kung poverty lang. Kung hindi naman na-solve yung poverty. Ano ba yung number one source ng poverty? Hindi ba corruption? So yung question natin dyan, na-sustain ba natin yung good governance ng EDSA na one of the ideals ng EDSA kasi good governance eh. Na-sustain ba natin yung gains na yun? Pagkatapos ba ng EDSA, hindi na tayo bumoto ng mga corrupt people? Yun ang malaking question. Baka it's a collective failure.
the failure of people power itself. Ayan, napakaganda ng inyong binabanggit, Professor, no, yung collective failure and not the failure of people power. But mamaya pag-usapan natin kung talagang ano ba yung failure na tayo ba ang ika nga napanood ko nga itong o nabasa ko itong sinabi ng isang veteranong journalist na si Ed Lingao at sinasabi niya na ang ika nga hindi EDSA ang nag-fail kung hindi ang taong bayan. So, pero bago natin napuntahan iyon, kasi people are trying to say right now that the golden age of the Philippine history, no, yung ating kasaysayan ng demokrasya at kasaysayan ng pamumugobyerno ay yung panahon ng marsyalo ni Ferdinand Marcos Sr. Pero kayo ho, Professor, bilang isang eksperto pagdating sa larangan ng kasaysayan, ito ho ba ay ika nga katanggap-tanggap, batay na rin ho dun sa mga factors na meron kayo? Masasabi bang golden age nga ba talaga yung panahon po ni Ferdinand Marcos Sr.? Actually, based sa mga facts, yung fact-checking tayo natin dito, 1973 yung growth rate net 8.92. So 1976, 8.81. So we cannot say naman the whole 14 years masama nang talaga. Hindi ganon, hindi pwedeng ganon. So may mga portion ba, yung early portion, okay siya. No? The problem yung later, 1984, and 1995, negative din growth rate natin, 7.32, negative 7.0. Tapos 1984, ito yung inflation rate na 50%. So, paano masasabing golden years? Kasi nga massive plunder . So, I don't know, how can you reconcile economic progress with massive plunder? Medyo imposible kasi yun . Ang talagang number one source of underdevelopment and poverty is still corruption . So, yun. Yung sinasabing hindi naman sila nagnakaw, yung mga may data rito, sinasabi nung Rappler, yung income nila yung salary na for 20 years, no? Yung mag-asawa, almost 2 billion lang, 2.3 billion. Yung nabawi na ng PCGC is almost 174 billion. May nabol pa silang 125 billion. So, paano naman nasasabi na wala talagang corruption na nangyari? So, paano siya golden years? Siguro sabi ng mga informants to, golden years sa mga Marcos, but not to the ordinary people during that time. Ayan, golden years ng mga Marcos but not the ordinary people during that time. Well noted yan, Professor Regala, dahil nga itong binabanggit. At ito, back by data naman na nakita rin natin, even according to the World Bank and the United Nations, na yung government ni Ferdinand Marcos Sr. ay umabot ng 10 billion US dollars. Yung kabuuang nalimas sa kaban ng bayan. Pero etong mga ganitong problema, sa tingin ninyo, Professor, no? Bakit nasasabi pa rin ng taong bayan na golden years itong martial law? Or bakit sabihin na natin may mga disinformation na kumakalat, saan ba nagkulang? Yung siguro yung education system, yung media pati, yung mga institusyon ng lipunan para ipaunawa na ganito katindi ang naging problema noong panahon ng pamamahala ni Marcos Sr. Actually, isang aspect, tama ka dyan, I agree dyan. Isang aspeto nga sinasabi nila yung education sector din. Kasi tinanggal din yung Philippine history sa first year. Nagkaroon ng malaking implikasyon yun . So the more na tinatanggal mo yung history subject, the more na paborito sa isang pamilya. Especially, yung mga ibang textbook ang daming historical errors talaga . Yung martial law, papyaw lang, positive pa, hindi talaga malaliman yung diskusyon dito sa parang bahagi ng kasaysayan. Pero ang tinitingnan ko yung disinformation, itong analysis ko lang, kasi people power tayo ngayon. Both dictatorship and democracy parang pinakinabangan ng mga Marcoses. Before yung dictatorship to stain power, ginamit ito. And then yung democracy naman, yung natin dahil walang freedom without responsibility, ginamit din for disinformation. So, ang iniisip ko, parehong napakinabangan kay dictatorship yan, kay democracy. Yun yung sinasabi natin, ano ba yung source of disinformation? Yun nga, marami akong naririnig kahit doon sa ini-interview sa kanto. Kasi pagkatapos ni Marcos, pumalpak naman lahat. So, balik naman tayo. Ibig sabihin, hindi naman, kasi ito pinakikita kong problema. Yung dichotomy ng parudan lang, Marcos Aquino, parudan. Hindi naman, after naman nung si Cory, nandiyan naman si Ramos, si Herap, si Gloria. Hindi naman it's between Marcos and Aquino lang . Parang yung parating dichotomy. So, paano yung ibang naging president? As we said,
baka hindi naman problema ng mga politiko ito. It's our own problem. No? Uh, our failure to sustain the gains of EDSA. I think mabigat yun. Instead na sisihin yung ibang yung mga ibang politiko, siguro we should look inwardly. No? Baka may problema tayo sa people. Siguro yun ang magandang tingnan, lalo na itong disinformation. Napaka-effective actually. Napansin ko, very systematic. Yung propaganda, nakita ko na yan eh. Si Marcos noon, ang ginamit niya yung mga biography, may tagasulat siya eh, para bumango siya. Eh ngayon naman, the same pa rin, propaganda. So para naman bumango, ngayon may nabasa ko sa Rappler na yung Analytica, I forgot the exact company na kinausap ng mga Marcoses talagang binago talaga yung image nila for how many years. So, it was a long process actually. Now, they are parang raping. They're parang ang tawag dito, yung investment. Kasi yun ang nakakalungkot. No? Sabi ko nga sa mga estudyante, yung perang ninakaw sa atin, ako, nabasa ko na ito, hindi lang ako nagsasabi. Parang ito rin yung ginagamit sa disinformation. Parang ginigisa tayo sa sariling mantika. Something like that. Ang sabi ko, we should restore our dignity as a people just like this people power. Opo. Professor, nabanggit ninyo yung mga binabanggit ninyo sa inyong mga estudyante. No? So naisip ko bigla, paano ba dapat natin ituro bilang mga akademiko? Itong People Power Revolution, yung EDSA, at syempre, yung linabanan ng EDSA, yung diktaturyang Marcos. Ako ang offshoot ko dito sa People Power, yun nga yung kay Ninoy. Yung sinasabi, hindi naman automatic. Pero hindi ko makalimutan, merong isang Amerikano na nabasa, I forgot the name eh. Kaya daw tumagal si Marcos ng 20 years. Ang description sa Philippines na the Philippines is composed of 50 million fools and a wise couple. So ganun daw yun. Pero syempre perspective ng Amerikano, hindi naman papayag yung ibang mga aktivista dyan kasi dami ng tumutol bago pa i-declare martial law. Eh yung isang nakausap as early 1967, nakita na nila, hindi bababa sa press. So what I'm saying, bago pa itong 4 days na to, may mga naunang events pa. Hindi man lang yung kay Ninoy, mas may nauna pa. Ang daming tumayo dito, yung iba namatay, yung iba na torture. So, pero ang culminating dito, I should say na yung first people power, it was the assassination of Ninoy. Kahit ako, personally, ang daming nagising noon kahit ako na. So, yung mga lumabas noon, hindi na yung mga aktivista lang eh. All sectors of the society, wala nang takot. So, ang problema ni Marcos noon, hindi na makontrol yung damage eh. After so, series of events, and then it led to this 4 days na people. Ganun ko tinuturo na marami munang events, hindi muna ito. Wag tayong mag-focus dito. Parang social volcano, anytime mag-i-erupt yan eh. So, nag-start yung assassination ni Ninoy. Hindi ko alam bakit ngayon kine-question yung pagkabayani ni Ninoy. I think this is part of historical. Hindi siya revisionism eh. Pag historical revisionism, just like the other countries, it happens eh. Natural yan. Phenomenon. Pero what is happening now is more on historical distortion. And ito, nakikinabang yung isang pamilya dito. Professor, we keep on saying na dapat hindi makalimutan itong mga aral ng EDSA 1 dahil may kapupulutan tayong aral dito at moving forward magagamit natin. Pero in a nutshell, ano ba yung mga aral na dapat nating hindi makalimutan when we talk of EDSA 1? Okay. Actually, kinikato ka mga estudyante dahil nabuhay na ako na. As I said sa kanila, hindi ko na-witness yung Independence Day noong June 12, yung July 4. Pero ito para siyang Independence Day talaga. No? So nung lumipad ni sana, yung term ni Mangasa when Marcos ran away, yung 9 o'clock na February 25, yung feeling namin yung Pilipino na buhay nun, parang nasa cloud 9 ka. No? Parang iba eh. First time na feel mo na you are at the top of the world. Kaya sabi ko nga, parang loading tayo. No? Kahit sa ibang bansa, pag may nakita lang Pilipino, pinapalakpakan na, here's a Filipino. And other social revolutions, social movements, in other countries, it was inspired by our people power, like in Russia. Yung Russia na, minsan yung tangke, dumidiretso, tumayo yung nakahigang Russia. Sa China, I think you know what happened, yung Tiananmen Massacre. Sila yung sinagasahan ng mga tangke. Even the Berlin Wall, the collapse of Berlin Wall 1918, it was inspired by our people. Ito yung ideas na ngayon sa, number one, yung
parang social volcano anytime that it will erupt. Sa atin kasi ang nangyari sa mga Pilipino noon, parang nagkaisa na parang yung nakialam. Yun ang maganda. Nakialam yung mga Pilipino nanindigan, no? Tumaya. Kaya may nangyari, no? So, second, yun nga yung restoration of democracy and freedom. And then yung third nga na nakikita ko, ito very, very important, especially this coming election, this is the restoration of our dignity as a people. Ang sabi parati sa kanilang mga estudyante, people makes history. Huwag niyong kalilimutan yan. Tayong gumagawa ng kasaysayan. Pag nakialam ng Pilipino, sigurado may mangyayaring positibong bagay, lalo na sa ating kasaysayan. Professor, ano yung mga nakikita ninyong dahilan kung bakit sabihin na nating nakakakuha pa rin ng wider acceptance itong pamilya Marcos despite the fact na ganito yung nangyari 50 years ago when they reigned dito sa ating bansa. Sabihin na natin saan nagkulang yung taong bayan. Kung sinasabi natin hindi EDSA yung nagkamali, kung hindi yung taong bayan, saan nagkulang yung taong bayan? Batay na rin ho sa assessment niyo using of course historical data. Yun nga, siguro iba-ibang aspeto yan eh. Kaming researchers, sinasabi nga ng mga old-time researchers, yung mga seasoned researchers, siguro yan ang isang nakakaligtan. Yung research kasi na focus sa World War II, Philippine-American War, nakalimutan yung yung martial law kasi very recent siya. Hindi namin alam later how many years lang makakalimutan na ng mga kabataan ngayon kasi yung years sa dali pala, lalo na yung mga na-interview ko early 70s na eh. Kung hindi mo pa ma-document yan, baka mamamatay yung kwento, no? So yun nga, yung una, yung research siguro. Pangalawa, marami rin umamin, pati yung mga aktivista dati after ng people power, naging complacent. No? Kasi na-restore na natin yung democracy, naging complacent na mga Pilipino na yung gains na ngayon, especially yung good governance Kung yun na-maintain natin yun, na-sustain, I don't think magkakaroon tayo ng problem ngayon. Kasi lumilitaw, lahat ng pumalit kay Marcos, lumilitaw ngayon yung propaganda ng Marcos na pumalpak. No? So dahil palpak yan, why not go back to the Marcos? And then hindi dichotomy nila parati yun Parati mababasa sa mga yung parati na lang Marcos Aquino. Hindi naman ganun yung history natin It's about Marcos and against the human rights victims It's about historical facts. Ako pag tinuturo ko to, let's go back to the facts. Hindi yung nakikita ko ngayon puro yung nagdo-dominate yung interpretation ba, yung golden years. Puro interpretation na lang yan. So yun ang nababasa ng mga estudyante. That's the problem. Kaya isa kayong ibang kabataan, dito sila nakukonvince. Even yung ibang botante natin siguro, doon sila na-expose na yung hindi sila facts interpretation na lang ng history natin. Pag sinabing wala namang human rights violation, so dahil wala silang background sa history, madaling maniwala. I think ganito yung nakikita ko. I think it's not really the fault of the people then. Pwedeng kulang lang sa education or magaling lang talagang strategy ng mga Marcoses. They use the disinformation gradual matagal yan, hindi naman 5 years lang, hindi. Talagang planado talaga yung disinformation hanggang matanggap na ng mga tao na there's something wrong after EDSA. Professor, ano yung naging role naman ng Pampanga sa EDSA 1? Ito meron kayong pag-aaral dito could you please share it with us? Actually, yung EDSA 1 talaga hindi ko pinag-aralan to. Yung pinag-aralan ko yung na-interview ko yung mga martial law victims. Martial law victims, yeah. During martial law. Ewan kung okay lang i-share ng konti. Yun na, yung binigyan ako ng listahan ni Ma'am Cecil. Thank you kay Ma'am Cecil nung ni-start ko to. I was really inspired to do this kasi dumating yung mga martial law victims namin sa huli. Halos yung buong PG napuno kalahati. Then na-inspire ako na dapat kinausap ko sila. Later po, pupuntahan ko kayo individually para ma-interview. Kailangan kasi ma-document yung kwento So, yun ang parang nagtulak sa akin gawing research. Kaya lang, meron pa akong di na-interview parang limited time. Yung sa Porac, yung sinasabi na sa akin parang talaga maselan. I think you know that pagdating sa yung iba labas-masok. I-arrest yun, tapos i-release. Tapos i-arrest yung isa, medyo masama yung karanasan, yung I think yung alam yung wet submarine, nilublob sa Inodoro, 3 times So, inamin niya, sorry sa mga kumakain niya, nakakain siya ng
So, ang problema daw pagkatapos siyang tinorture, agisan lang siya ng tuwalya, no? O wala lang, o maligo ka na. And then, ang epekto sabi nung anak niya na kausap ko rin, pag daw kalabasan ng ulam nila, hindi na makakain yung father nila kasi natatandaan niya, no? Nare-recall niya yung ordeal. So, it means yung trauma until now, hindi pa siya nasolve. Parang yung dito sa Angeles, I will not mention names. So, siya na-torture talaga, no? Iba-iba. Merong Meralco, merong Nawasa, no? Merong bote ng long neck. So, iba-iba ang unit, iba-iba yung torture. Ang hindi Sige, niya makalimutan. Sige po. Professor, magandang nabanggit mo yung Meralco Nawasa, no? Para sa kaalaman ng mga tagapanood natin ngayon, pag sinabing Meralco, ano ba yung ginagawa? Yung torture nung panahon ng martial law? Yung electrocution, yung kinukuryente. Yung Nawasa naman, yung water cure. Yung papasok yung hose and then ipapasok yung tubig and then parang sa Americans din, yung water cure, natatalunsan siya and then lalabas yung tubig. So, yung torture ng colonizers natin, it was continued during martial. Kaya may mga terms na ngayon. May San Juanico Bridge naman, pahigagin ka sa dalawang kama, tapos may higa ka dyan. Name after din, San Juanico Bridge by, parang built by Ferdinand Marcos in honor of his wife, yung San Juanico. Pero meron ako na interview, wala doon sa category dito sa Porac. So, dalawa sila, yung na-interview ko, na-release siya 2 weeks lang. Then, yung kapatid niya, naiwan 1 month. Pag-release niya, yung kinakwento niya, yung baril pala, gagawin ng militar, papuputukin, no? Hanggang maubos yung bala. Tapos, ididikit dun sa bingo to. I will not mention, bingo to ball, sama. So, may need na. After the release, hindi nawala yung sakit, no? Hanggang mamatay yun, nararamdaman. But I'm saying, wala man ito sa mga different forms of torture. It means yung militar, parang very creative, no? Kaya sabi ni Alfred McCoy, maganda rin pag-aralan yung psyche ng mga militar, why they are involved with this kind of torture. So, yun, marami pang kwento. At ito ho, Professor, yung pananagutan ng Marcos regime dito, kasi people are saying na hindi naman si Ferdinand Marcos Sr. ang nag-torture dyan sa mga biktimang yan. Hindi naman niya kontrolado daw, sabi ng mga ibang supporters, yung mga militar. Pero kayo ho, based doon sa pag-aaral ninyo, Professor, ano yung masasabi niyo dito? Hindi kasi kung totoo yan, lahat ng presidente, mula kay Ginaldo, Quezon, meron lahat silang human rights records. 70,000 yung nakulong, o kaya 34,000 na ba? Hindi all presidents, they have the same records. Hindi. Kaya nangyari yan because of the declaration of martial law. May nagtanong nga sa akin, sabi ng estudyante, Sir, di ba para ang isang bansa ay sumulong, umunlad, dapat discipline yung society. Definitely, I agree. Look at Singapore, Japan. Yung Korean, alam nyo, yung Koreans, they were able to imprison 3 former presidents. So when they apply discipline from top to bottom, ang nangyari sa martial law, selective yung discipline. Kung talagang genuine yung discipline ni Marcos nun, di sana itong mga militar, those who are violating human rights, they were court-martialed. Pero walang na court-martial during that time. So, hindi selective lang yung discipline during that time. Professor, bilang panghuling tanong, paano ho dapat natin ituring itong mga aral ng EDSA 1 at ng panahon ng martial law ngayong darating na halalan? Dahil alam ho natin, gaya nga ng nabanggit kanina, merong isang namesake, Marcos Jr. naman ang tumatakbo at nais makabalik sa Malacanang. But given all what you said a while ago, Professor, paano dapat maging gabay itong mga aral ng EDSA 1? Actually, tingin ko, ngayon mas naging relevant yung people power because of our election this year. No? So 50 years din ng martial law. No? So ano ba yung aral din? Number 1 siguro dito yung yung sa EDSA kasi we were able to restore our dignity as a people. No? Number 1 yun. Yun ang dapat dalhin natin sa election. And then yung isa pa yung people makes history. No? So kapag nakialam yung Pilipino, tataya yan, may mangyayari sigurado. So this election siguro, ganun din. Kung yung mga naunang generation tumaya sila para meron tayong kalayaan, siguro it's our turn. So tayo naman tumaya. Ang tanong kasi dyan anong klaseng lipunan ang ipamamana natin sa susunod na election? Yung sinasabi parati, bumoto ako base sa konsensya. Tama po yan. Ang challenge lang daw, saan ba nakaangklang yung konsensya? Kung ang yung konsensya ay iniluluwal sa sinapupunan
ng iyong pagmamahal sa bayan, sa tingin ko malaki pa po yung pag-asa ng ating bansa. Okay, maraming salamat po, Professor Joel Regala. Isa pong tagapagturo ng history at isang researcher sa Holy Angel University. Professor, thank you very much for sharing your knowledge with us. At malaking tulong ho ito, lalong-lalo na sa mga kabataan first time. Mga karehiyon, inyo pong narinig si Professor Joel Regala ng Holy Angel University. Sa ating pagbabalik, silipin naman ho natin ang iba't ibang balita pa sa Central Luzon na nakalap ng ating news team. Pero bago ho tayo mag-break, narito muna ang COVID-19 update sa iba't ibang lalawigan dito sa ating rehiyon. Okay. Thank you, sir. Thank you. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Your love lifting me higher.
Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. Alalahanin natin ang kabataang Kapampangan na humubog sa ating kasaysayan sa kanilang hangarin na palayain ng bansa mula sa pagkaalipin at paniniil. Sa bawat matinding labanan sa Pampanga, iniwan ng mga makabayang kabataang ito ang kanilang madali at komportabling buhay upang lumaban kasama ang mga aba at api. Ang Rebolusyong EDSA ay sumidlap mula sa pagdurusa ng mga kabataan sa batas militar hanggang sa lahat ng mga sektor ng lipunan ay nagkaisa upang ibagsak ang paghahari ng mga oligarko at diktatura ng pamilyang Marcos. Hindi natin dapat pahintulutan ng diwa ng EDSA na malimutan at mawawalang saysay. At huwag nating kalimutan ang sakripisyo ng ating mga kababayan upang tayo ay mabuhay sa isang malayang bansa. Mabuhay ang ating mga kapwa Pilipino na nakibaka sa EDSA Revolution. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas! Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa detalye ng iba pang mga balita, kasabayan ng gumagandang COVID-19 situation sa iba't ibang panig ng bansa, naniniwala po ang isang eksperto na malapit na sa exit ng pandemya ang Pilipinas. Malaking bahagi raw dito ay bunsod ng pagdami ng bilang ng mga nababakunahan. Kaya naman patuloy na hinihikayat ng pamahalaan ng publiko na magpabakuna kontra COVID-19. Narito pong detalye ng balitang yan.
Isang infectious disease expert na sabi na palabas na raw ang Pilipinas mula sa COVID-19 pandemic. Sa lalingan briefing noong February 2022, sinabi ni infectious disease specialist government public response consultant Dr. Solante na indikasyon daw ito ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 at ang abilidad ng bansa para harapin ang severe at critical infections. Isa pang punto ayon kay Solante ay ang availability ng antiviral agents na naaayon laban sa infeksyon tulad ng oral at IV antivirals at kakayahan ng mga healthcare facility na mag-handle ng severe COVID cases. Para kay Solante, mas handa na raw ang bansa ngayon kumpara sa nagdaang 1 o 2 taon. Binigyan din ni Solante ang kahalagahan ng pagbabakuna laban sa COVID-19, lalo na ang booster upang mapalaya na raw ang bansa sa pandemya at mag-shift na sa endemiko pamumuhay ng normal kasama ang virus. Nasa low risk na rin daw ang classification ng bansa mula sa surge na idinulot ng Omicron variant itong Enero. Samantala sa UT Health Secretary Francisco Duque III, kay Pangulong Rodrigo Duterte noong Lunes, February 21, sinabi nitong patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa buong bansa, gayon din ang hospital admissions bunsod ng COVID-19 infection. Mula raw sa 7 days average sa 16,000 na kaso noong January 15 to 31, bumaba ito sa 1,972 mula February 15 hanggang 21. As of February 23, 2022, nakapagtala ang Department of Health ng 1,534 na karagdagang kaso ng COVID-19 habang nasa mahigit 55,400 ang aktibong kaso. Sa 90 million target ng national government, nasa mahigit 62 million Pinoy na ang fully vaccinated habang nasa 61.9 individuals naman ang tumanggap ng first dose ng bakuna. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, kinilala ng United Nations ang mga programa ng Angeles City Government kontra korupsyon ng pamahalaan. Tinanggap ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang Integrity Achievement Award mula sa mga kinatawan ng United Nations sa South Korea. Narito po ang detalye ng balitang yan. Sa ikalawang pagkakataon, muling kinilala ng United Nations o UN International Anti-Corruption Day Organizing Committee ang Angeles City dahil sa anti-corruption integrity ng city government. February 22, personal na nagtungo ang mga kinatawan ng UN mula sa South Korea sa opisina ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. upang ibigay ang plake para sa Integrity Achievement Award. Una nang ginawaran ng syudad ng Anti-Corruption Integrity Award noong October 19 dahil sa programa nito sa paglaban sa korupsyon. Maliban dito, tumanggap din ng iba't ibang awards at citation ng City Government of Angeles sa mga nakalipas na araw at buwan. Kabilang dito ang Top 5 Most Improved Highly Urbanized City o HUC sa Competitiveness Index 2021 ng Department of Trade and Industry at Top 6 naman sa buong bansa pagdating sa collection efficiency of locally sourced revenues mula sa Bureau of Local Government Finance. Kabilang din ang Angeles City sa 23 HUC sa bansa na binanggit ng Department of the Interior and Local Government o DILG na unang matagumpay na nakamit ang herd immunity laban sa COVID-19. Pinuri rin ng DILG ang city government sa loob magkakasunod na taon sa pagkakaroon ng anti-drug programs na may high functionality. Tinanggap ng Angeles City Anti-Drug Abuse Council ang citation plaques. Agosto naman ng taong 2021, tinanggap ng Angeles City ang Prime HRM Bronze Award mula sa Civil Service Commission o CSC. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, dumako naman ho tayo sa syudad ng San Fernando para sa mga motorista at mga commuter na nagdaraan ho dyan sa may Lazatin Boulevard flyover. Ito, latest update mula sa DPWH, Regional Director Engineer Tolentino. Wala pa hong katiyakan kung kailan magagawa itong sirang flyover at kung ninyong mapapansin sa mga video na aming ipinakikita ngayon sa inyong screens, matagal na hong inireklamo ng mga motorista yung Lazatin flyover dahil ho dun sa bakbak na bahagi nito nga mismong dinadaanan. Kung makikita ho ninyo ay wala na halos yung asfalto at kita na yung bakal. Dahilan para maging madulas ang kalsada lalo na tuwing mababasa ng ulan. Minsan na hong kinumpirma sa CLTV News ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga na malimit silang makapagtala ng minor accidents sa nasabing flyover
dahil na rin sa kalunos-lunos na kondisyon ng nasabing infrastruktura. Pero kanina ho sa panayam ng CLTV News kay Engineer Tolentino ng DPWH Region 3, may hinihintay pa raw silang piyesa para magawa itong flyover at wala pa namang nabigay na petsa ang opisyal kung kailan magsisimula o matatapos itong repair ng nasabing flyover. Ayan, para ho sa mga magdaraan dyan, mga kabalen, mga kariyon, konting ingat lang muna. At wala pa nga nababanggit itong DPWH at maliban dyan ay mahigpit naman daw na ipinagbabawal na ang pagdaan ng mga mabibigat na sasakyan sa naturang flyover. Subalit hindi naman kaya ng mga otoridad ang 24/7 na implementation o yung pagbabawal. Kaya naman ito panawagan ng mga motorista na way magawa na sa lalong madaling panahon ang infrastruktura. Sa puntong ito, silipin naman ho natin ang datos ng COVID-19 sa iba't ibang mga syudad dito sa Central Luzon. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga balita, abot ho sa 24 na ambulansya ang ipinamahagi ng pamahalaang bayan ng Cabiao, Nueva Ecija sa bawat barangay at Senior Citizen Association sa kanilang lugar na nasasakupan. Ito raw ay upang mapabilis ang pagbibigay ng serbisyo medikal sa kanilang mga kababayan. Si Felix Barrios po ang may detalye ng balitang yan. 24 na ambulansya ang binindisyonan na pinamigay ng munisipyo ng Cabiao, Nueva Ecija sa bawat barangay at Senior Citizens Association sa bayan. Ang mga ambulansya ay naglalaman ng iba't ibang medical emergency equipment kagaya ng ambulance bed, blood pressure machines, oxygen tanks at mga first aid kit. Tinulak na maipasa ni Mayor Ramil Rivera ang resolusyon na magkaroon ng ambulansya ang bawat barangay at ang Senior Citizen Association upang masigurong kalusugan ng mga Cabiaoenyo ngayong panahon ng pandemya. Malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Rivera sa kanyang mga kasamahan sa local government at sa provincial government na nakiisa para maisakatuparan ang proyektong ito. Unang-una, yung sangguniang pambayan, no? Yung ating mga kaalyadong konsyal ay nagtulong-tulong para maisakatuparan itong proyekto na to. Pangalawa, sa provincial government dahil inapprove nila yung panlalawigan resolution na pinapayagan ang bayan ng Cabiao na bumili ng 24 na ambulansya. Nagpasalamat naman si Liga ng mga Barangay President Narciso Franco sa pamahalaang bayan ng Cabiao dahil malaking tulong umano ang mga ambulansya para sa pagbibigay ng serbisyong medikal sa kanilang mga nasasakupan. Ito ay katuparan ng isang nanunungkulan sa barangay. Ito ay malaking tulong sa serbisyo publiko sa mamamayan ng Cabiao. At ang lahat ng barangay ngayon ay magkakaroon na ng sariling gamit at umaasa kami na matutugunan lahat ang pangangailangan ng mga mamamayan ng Cabiao sa kanilang pangangailangan sa pagdadala ng mga pasyente sa ospital. May mga proyektong pangkalusugan pa umano na kasalukuyang tinatapos sa bayan ng Cabiao. Layo umano ni Rivera na lalong mapabuti at mapaginhawa ang kalusugan ng mga Cabiaoenyo. Pangalawa, after nito, yun ang mga dialysis center, no? Kasalukuyang ginagawa yung dialysis center para yung mga kababayan natin sa Cabiao hindi na magpunta sa kung saan saang mga ospital. Kaya kami sa sanggunian pa rin, sa tulong ng sanggunian, ay maglalaan kami ng malaking pondo para lahat ng mga excess na binabayaran ng isang dinadialysis ay manggaling na sa LGU para 100% free na ang dinadialysis ng mga tao dito sa bayan ng Cabiao. Unang-una, gagamitin natin ang ambulansya para yung lahat ng mga may sakit, susunduin sa bahay, dadalhin sa dialysis center. After ito, ihahatid ulit sa bahay nila. Kasalukuyang itinatayo sa Cabiao Rural Health Unit sa Barangay Santa Ines ang nasabing dialysis center. Patuloy rin ang pamahalang bayan sa pag-rollout ng bakuna kontra COVID-19 upang mabigyang proteksyon ang kanilang mga nasasakupan. Hinikayat din ni Mayor Rivera ang mga Cabiaoenyo na di pa nabakunahan na magpabakuna na laban sa novel coronavirus. Felix Barrios, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong buong maghapon. Mamayang alas 6, samahan ho natin si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat ninyong malaman. Kung nais mo ninyong manatiling updated sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, i-like and i-follow lamang ang mga social media pages na makikita ninyong naka-flash sa inyong mga TV at mobile screens. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan Karehiyon. Matutuho tayo sa kasaysayan. Maraming salamat po. Sa unang araw ng anti-crime drive sa Bulacan. At 24 na ambulansya ipinamahagi sa mga barangay at Senior Citizen Association sa Cabiao. Magandang gabi Karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon.
Ginugunita ng ilang local leaders sa Pampanga ang mga aral na natutunan ng bansa sa EDSA 1. Ang ilan, tila nakamove on na sa pagpapahirap ng pamilya Marcos sa sambayanan, habang ang iba nanindigan na di raw dapat makalimutan at di raw dapat maulit ang madilim na kasaysayan ng bansa sa ilalim ng diktadoryang Marcos. Sa pagtakbo ng anak ng diktador na si Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo sa May 9, 2022 elections, masusukat daw ang political maturity ng mga Kapampangan ayon sa Kapampangan historian na si Robbie Tantingco. Narito po ang report. May mga bagay na hindi malilimutan sa buhay ang isang aktivistang estudyante sa panahon ng martial law. Ito ang inihayag sa CLTV News ni Masantol, Pampanga Mayor Danilo Ginto. Estudyante raw sa National University noon si Mayor Ginto at katuwang ang mga scholar ng bayan sa University of the Philippines. Estudyante ako, National University. Miyembro ako ng League of Filipino Student. Kami ang gumagawa ng mga wala pang tarpaulin ng prent-prent mano-mano yan. Pintura. Kwento ni Ginto, hindi raw nawawala ang takot niya noon pero dahil sa tinitindigang laban, ang malakas na hampas ng baston ng mga pulis at pagbomba ng tubig ay hindi nila inuurungan. Nagdamdaming nag-aalab. Ano ba yung pakiramdam noon? Siyempre, nung estudyante ako, matindi ang galit namin. Talagang nakatanim sa isip namin, diktador. Pag binobomba kami sa Mindiola, nagrarally kami, talagang may nasasaktan kami. Tumatakbo po sa Gastambide Building, tatakbo kami doon para hindi kami mabomba, makuha ng mga kapulisan. Pero makalipas ang halos 5 dekada, ang dating tumitindig kontra sa diktatorya, susuportahan daw ang anak ng diktador sa darating na halalan. Naglantad na po ako kasi yan po yung nakikita ko doon sa mga tumatakbo. Kasi po, sabi ni Gov Delta, wala akong dinidikta, bahala kayo kahit sinong gusto niyo. Pero bilang mayor po, malapit na po. Ayoko naman pong bukas ako magdeklara o kaming dalawa ni Mayor, April. Wala na pong kwenta yun. Ngayon pa lang po. Kahit ano pong mangyari, manalo, matalo si BBM. Ako po, pati po yung mga sanggunin, Vice Mayor, kakampanya ko po si BBM dito sa Masantol. Matuto sa kasaysayan, ito naman ang panig ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago pagdating sa paggunita sa diwa ng EDSA 1 at ang pagpapatalsik sa diktador na si Ferdinand Marcos. Alam mo, hindi, may kasabihan tayo na hindi tayo makakarating sa paroroonan kung nakalimutan natin ang nakaraan. Bilang local leader, hindi raw magpapadala si Mayor Santiago sa labanan ng popularidad at maninindigan pa rin para sa isang matapat na pamahalaan. Ang EDSA ay isang, dito tayo nakita ng buong mundo sa kasaysayan ng Pilipinas, a very peaceful revolution. So, itong election na ito, matatawag din natin dahil pamimili ng susunod nating mga leader na lalo na ang bansa natin nangangailangan ng isang leader. Isang leader, we need a statesman. It states to lead us. Buhay pa rin ang diwa ng EDSA para naman Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Mas madali umano itong intindihin dahil ito ang panahon na naninindigan ang marami na palitan ang gobyernong nang aabuso sa kapangyarihan. Kailangan na wag nating kakalimutan ang dahilan bakit nagkaroon ng EDSA 1 dahil gusto natin ng tapat at maayos, malinis na panunungkulan na hindi inaabuso ang pwesto. Para sa Kapampangan historia na si Robbie Tantingco, tila nakalimutan na ng maraming Pilipino ang nangyari sa kasaysayan dahil sa ilang survey na nangunguna ang anak ng diktador na nagpahirap sa bayan sa loob ng higit 2 dekada. Parang unthinkable, di ba? Unthinkable na isang umaga magigising tayo na ang presidente natin ay Ferdinand Marcos ulit. Kailan parang hindi nangyari si Cory, parang hindi nangyari si Ramos, parang wala lahat yung mga panahong yon pagkatapos ng EDSA. Ayon kay Tantingco, susubok sa political maturity sa Kapampangan ang magiging takbo ng halalan sa 9 ng Mayo.
although alam ko in the last election, in the vice presidential race, I think Bongbong still won in Pampanga over Robredo. But this time around, as president, alam natin na napaka lakas ng movement supporting Robredo sa Pampanga. So, it might be a sign of political maturity on the part of the Kapampangans. So it will be a test, actually. I'm interested to find out how or what the outcome is as far as the endorsement of the Pinedas for the Bongbong-Sara tandem. Batay sa tala ng Amnesty International, isang Nobel Peace Prize awardee para sa larangan ng human rights, umabot sa 34,000 na katao ang nakaranas ng torture sa panahon ng martial law ni Marcos. Mula $360 million na utang ng bansa noong 1961, iniwan ni Marcos ang Pilipinas na may utang na hindi bababa sa 28 hanggang 26 na bilyong US dollars noong 1986 nang siya ay mapatalsik dahil sa People Power Revolution. Umabot naman sa halos 10 billion US dollars ang ninakaw ng kanyang rehimen mula sa kaban ng bayan, batay yan sa datos ng United Nations at World Bank. Dahil dito, nailagay sa Guinness Book of Records si Ferdinand Marcos bilang pinakamaraming nanakaw sa gobyerno. Paolo G. Santos, CLTV News. Kasabay na gumagad ang COVID-19 situation sa iba't ibang panig ng bansa, naniniwala ang isang eksperto na malapit na sa exit ng pandemya ang Pilipinas. Malaking bahagi raw nito ay bunsod ng pagdami ng bilang ng mga napapakunahan. Kaya naman patuloy na hinihikayat ng pamahalaan ng publiko na magpabakuna na kontra COVID-19 upang makakuha ng sapat na proteksyon laban sa malubhang epekto nito sa pangangatawan. Narito ang detalye ng balitang yan. Isang infectious disease expert ang nagsabi na palabas na raw ang Pilipinas mula sa COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing nitong February 21, 2022, sinabi ni infectious disease specialist at government pandemic response consultant, Dr. Rontin Solante, na indikasyon daw ito ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 at ang abilidad ng bansa para harapin ang severe at critical infections. Isa pang punto ayon kay Solante ay ang availability ng antiviral agents na naaayon laban sa infection tulad ng oral at IV antivirals at kakayahan ng mga healthcare facility na mag-handle ng severe COVID cases. Para kay Solante, mas handa na raw ang bansa ngayon kumpara sa nagdaang 1 o 2 taon. Binigyan din ni Solante ang kahalagahan ng pagbabakuna laban sa COVID-19, lalo na ang booster upang mapalaya na raw ang bansa sa pandemya at mag-shift na sa endemiko pamumuhay ng normal kasama ang virus. Nasa low risk na rin daw ang classification ng bansa mula sa surge na idinulot ng Omicron variant itong Enero. Samantala sa ulat ni Health Secretary Francisco Duque III, kay Pangulong Rodrigo Duterte nitong Lunes, February 21, sinabi nitong patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa buong bansa, gayon din ang hospital admissions bunsod ng COVID-19 infection. Mula raw sa 7 days average sa 16,000 na kaso noong January 50 to 31, bumaba ito sa 1,972 mula February 15 hanggang 21. As of February 23, 2022, nakapagtala ang Department of Health ng 1,534 na karagdagang kaso ng COVID-19 habang nasa mahigit 55,400 ang aktibong kaso. Sa 19 million target ng national government, nasa mahigit 62 million Pinoy na ang fully vaccinated habang nasa 61.9 individuals naman ang tumanggap ng first dose ng bakuna. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 24 na ambulansya ipinamahagi sa mga barangay at Senior Citizen Association sa Cabiao. Angeles City, ginawa na ng Integrity Achievement Award ng United Nations. At Dasatin Boulevard Flyover, hindi pa tiyak kung kailan may isasaayos ayon sa DPWH Region 3. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do. There ain't no way to hide when judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, aabot sa 24 na ambulansya na kumpleto ng medical equipment ang ipinamahagi ng Pamahalang Bayan ng Cabiao, Nueva Ecija sa kada barangay at Senior Citizens Association sa kanila pong nasasakupan. Ayon sa alkalde ng bayan na si Mayor Ramil Rivera, parang daw ito para mapaigting ang pagbibigay serbisyo medikal sa kanilang mga kababayan. May report si Felix Barrios. 24 na ambulansya ang binindisyonan na pinamigay ng munisipyo ng Cabiao, Nueva Ecija sa bawat barangay at Senior Citizens Association sa bayan. Ang mga ambulansya ay naglalaman ng iba't ibang medical emergency equipment kagaya ng ambulance bed, blood pressure machines, oxygen tanks at mga first aid kit. Tinulak na maipasa ni Mayor Ramil Rivera ang resolusyon na magkaroon ng ambulansya ang bawat barangay at ang Senior Citizen Association upang masigurong kalusugan ng mga Cabiaoenyo ngayong panahon ng pandemya. Malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Rivera sa kanyang mga kasamahan sa local government at sa provincial government na nakiisa para maisakatuparan ang proyektong ito. Unang-una, yung Sangguniang Pambayan, no? Yung ating mga kaalyadong konsyal ay nagtulong-tulong para maisakatuparan itong proyekto na to. Pangalawa, sa provincial government dahil inapprove nila yung lalawigan resolution na pinapayagan ang bayan ng Cabiao na bumili ng 24 na ambulansya. Nagpasalamat naman si Liga ng mga Barangay President Narciso Franco sa pamahalang bayan ng Cabiao dahil malaking tulong umano ang mga ambulansya para sa pagbibigay ng serbisyong medikal sa kanilang mga nasasakupan. Ito ay katuparan ng isang nanunungkulan sa barangay. Ito ay malaking tulong sa serbisyo publiko sa mamamayan ng Cabiao. At ang lahat ng barangay ngayon ay magkakaroon na ng sariling gamit at umaasa kami na matutugunan lahat ang pangangailangan ng mga mamamayan ng Cabiao sa kanilang pangangailangan sa pagdadala ng mga pasyente sa ospital. May mga proyektong pangkalusugan pa umano na kasalukuyang tinatapos sa bayan ng Cabiao. Layon umano ni Rivera na lalong mapabuti at mapaginhawa ang kalusugan ng mga Cabiaoenyo. Pangalawa, after nito, yun ang mga dialysis center, no? Kasalukuyang ginagawa yung dialysis center para yung mga kababayan natin sa Cabiao hindi na magpunta sa kung saan sa ang mga ospital. Kaya kami sa Sanggunian pa rin, sa tulong ng Sanggunian, ay maglalaan kami ng malaking pondo para lahat ng mga excess na binabayaran ng isang dinadialysis ay manggaling na sa LGU para 100% free na ang dinadialysis ng mga tao dito sa bayan ng Cabiao. Unang-una, gagamitin natin ang ambulansya para yung lahat ng mga may sakit, susunduin sa bahay, dadalhin sa dialysis center. After ito, ihahatid ulit sa bahay nila. Kasalukuyang itinatayo sa Cabiao Rural Health Unit sa Barangay Santa Ines ang nasabing dialysis center. Patuloy rin ang pamahalang bayan sa pag-rollout ng bakuna kontra COVID-19 upang mabigyang proteksyon ng kanilang mga nasasakupan. Hinikaya din ni Mayor Rivera ang mga Cabiaoenyo na di pa nabakunahan na magbakuna na laban sa novel coronavirus. Felix Barrios, CLTV News. Kinilala ng United Nations sa mga programa ng Angeles City Government kontra korupsyon sa pamahalaan. Tinanggap na Angeles City LGU Integrity Achievement Award mula sa mga kinatawa ng UN sa South Korea. Narito po ang detalye ng balitang niya. Sa ikalawang pagkakataon, muling kinilala ng United Nations o UN International Anti-Corruption Day Organizing Committee ang Angeles City dahil sa anti-corruption integrity ng city government. February 22, personal na nagtungo ang mga kinatawa ng UN mula sa South Korea sa opisina ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. upang ibigay ang plake para sa Integrity Achievement Award. Una nang ginawaran ng syudad ng Anti-Corruption Integrity Award noong October 19 dahil sa programa nito sa paglaban sa korupsyon. Maliban dito, tumanggap din ng iba't ibang awards at citation ng City Government of Angeles sa mga nakalipas na araw at buwan. Kabilang dito ang Top 5 Most Improved Highly Urbanized City o HUC sa Competitiveness Index 2021 ng Department of Trade and Industry at Top 6 naman sa buong bansa pagdating sa collection efficiency of locally sourced revenues mula sa Bureau of Local Government Finance. Kabilang din ang Angeles City sa 23 HUC sa bansa na binanggit ng Department of the Interior and Local Government o DILG
na unang matagumpay na nakamit ang herd immunity laban sa COVID-19. Pinuri rin ng DILG ang city government sa loob ng magkakasunod na taon sa pagkakaroon ng anti-drug programs na may high functionality. Tinanggap ng Angeles City Anti-Drug Abuse Council ang citation plaques. Agosto naman ng taong 2021, tinanggap ng Angeles City ang Prime HRM Bronze Award mula sa Civil Service Commission o CSC. Angelica Cara, CLTV News. Wala pa raw pong katiyakan kung kailan masisimulan ang pagsasaayos ng mga sirang bahagi ng Gazatin Boulevard flyover sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 Director Engineer Rosaler Tolentino sa CLTV News ngayong Huwebes ng hapon. Ayon po kay Tolentino, may hinihintay pa raw silang parts ng nasabing flyover kaya di pa masimulan ang pagsasaayos nito. Matatandang ilang beses na naiulat ng CLTV News ang kadunos-dunos na sitwasyon ng flyover kung saan makikitang bakbak na ang aspalto. Kitang-kita na ang bakal ng mismong tulay. Reklamo po ng mga motorista, madulas daw ang flyover tuwing umuulan dahil sa nakalabas na ang mga bakal sa mismong dinadaanan ng mga sasakyan. Nauna na rin sinabi ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando na malimit makapagtala ng minor accidents sa nasabing flyover. Bawal pong daanan ito ng malalaking sasakyan, subalit hindi naman may patupad ang ban 24 oras. Sa pagbabalik ng CLTV News. 61 suspect sa iba't ibang krimen, huli sa unang araw ng anti-crime drive sa Bulacan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love
there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Nagbabalik ang CLTV News. Namuna si Vice President Leni Robredo sa presidential survey na isinagawa ng Catholic Educational Association of the Philippines, habang si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. naman ang top candidate sa survey ng Publicus Asia. Pakinggan natin ang ulat na ito. Inilabas na ng Catholic Education Association of the Philippines o CEAP ang second national elections post-Google survey nito na isinagawa noong January 24 to February 4. Batay sa resulta, si Vice President Leni Robredo ang napili ng mga respondents na maging Pangulo ng bansa. Mayroong 3,089 na respondents ang survey ng mga school administrators, teaching personnel, non-teaching personnel, alumni, estudyante, at mga staff ng mga Catholic schools mula sa 11 rehiyon sa bansa. 52.57% o 1,624 votes ang pumili kay VP Leni. Higit na mataas ng 7.41% sa first survey result nito na 45.16%. Pumangalawa sa kanya si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng 24.54% o 758 votes. Sinundan naman ito ni Mayor Isko Moreno na 9.61% o 297 votes.
Senator Ping Lacson na may 3.53% o 109 votes. Nakakuha naman si Senator Manny Pacquiao ng 0.87% o 27 votes at 8 boto o 0.26 votes kay Calio de Guzman. Mayroong 266 respondent na nag-abstain o hindi bumoto. Sa kabilang banda, sa pinakahuling survey naman na inilabas ng National Tracker Survey ng Publicus Asia para sa petsang February 11 to 16, si Senator Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa mga presidential candidates. Sa 1,500 registered voters na respondent ng survey, 52% umano ang pumili kay Marcos, habang 22% ang second placer na si VP Leni Robredo. Kumpara sa December 2021 survey, wala umanong paggalaw sa puntos ni Marcos, habang tumaas ng 2% si Robredo. Pumangatlo naman sa survey si Mayor decided. Angelica Cara, CLTV News. Aabot sa higit 60 katao na sangkot sa iba't ibang krimen ang naaresto ng kapulisan sa lalawigan ng Bulacan. Samantala, itinanggi naman ni Chief PNP Genardo Carlos na may kaugnayan siya sa pamilya Opin, ang pamilya ni Julian Opin, na suspect sa pagkamatay ng artist na si B. Johnson. Ano ba ang report? Naaresto ang 61 na suspect na lumabag sa magkakaibang batas sa unang araw ng simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa Bulacan nitong hating gabi ng February 22. Ayon kay Police Colonel Romel J. Ochave, Acting Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office, nasa 17 operations ang isinagawa ng Angat, Balagtas, Bukawi, Higinto, Malolos, Obando, Paumbong, San Rafael, Santa Maria, City at Municipal Police Stations, 2nd Provincial Mobile Force Company at Provincial Unit. Nagresulta ang mga ito sa pagkahuli ng 25 suspect at pagkumpiska ng 67 sachet ng shabu na may bigat na 31 grams at nagkakahalaga ng higit 200,000 piso. 3 operasyon naman laban sa anti-illegal gambling ang nagbunga sa pagkaaresto ng 12 individual. Nakuha mula sa mga ito ang iba't ibang gamit sa pagsusugal at perang pantaya. Samantala, isang manhunt operation sa wanted persons ang nagresulta sa pagkahuli ng 24 na suspect. 6 sa mga ito ang nakalista sa regional, city at municipal level most wanted persons. Kinilala ang mga ito na sina Vincent Martin, regional most wanted person dahil sa panggagahasa, Giancarlo de la Cruz, city level most wanted person sa paglabag sa RA 10883 o New Anti-Kidnapping Act, Ricardo Agot at Mark Hilbusa Jr., municipal most wanted persons na parehong arestado dahil sa panggagahasa. Jose Marinas, municipal most wanted sa paglabag sa RA 7610 at si Roberto Alanunay na municipal most wanted para sa paglabag sa Dangerous Drug Act. Bukod dito, isinuko rin ang 7 baril para sa operasyong isinagawa laban sa loose firearms o Oplan Kato. Ayon sa Bulacan PPO, ang sakleyo ng Police Regional Office 3 ay nagpapakita ng kanilang kampanya laban sa mga wanted persons, illegal na droga, loose firearms, illegal na sugal at iba pang mga gawaing labag sa batas. Sa iba pang balita, pinabulaanan ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang mga nagsasabing pumunta siya ng Balisin Island upang makipagkita sa mga ongpins. Ito ay isang araw matapos niyang amini na kinailangan siyang sunduin na isang H-125 Airbus helicopter mula sa eksklusibong isla na pagmamayari ng pamilya ni Julian Ongpin, ang suspect sa pagkamatay ng artist na si Brie Johnson sa Setyembre ng nakaraang taon. Ayon kay Carlos, nasa Philippine Military Academy Alumni Homecoming siya na ginanap sa Baguio Sabado ng umaga. Pumunta rin siya sa Camp Crame Sabado ng hapon bago magtungo sa Balisin Island para sa isang private time noong linggo. Ninais niyang makabalik sa Maynila Lunes ng umaga, ngunit bumagsak ang police chopper sa Quezon Province habang patungo sa Balisin Island. Isang police patrolman ang nasawi, habang 2 police officer ang naiulat na sugatan. Sa isang statement, sinabi niyang hindi niya intensyon ang nangyari at nangako na isang masusing investigasyon. Sa kasalukuyan ay iniimbestigahan ng Civil Aviation Authority of the Philippines, Department of Transportation at iba pang ahensya ang nasabing chopper. Angelica Cara, CLTV News.
Napili ng Department of Agriculture ang Bataan para maging pilot area ng shrimp production sa bansa. Habang idineklarang pink zone kaugnay ng African swine fever ang lalawigan ng Aurora. 385,000 na kaban ng palay naman ang target ng NFA na mabilis sa mga magsasaka ng Bulacan. Ang detalye sa report nito. Inanunsyo na Department of Agriculture Secretary William Dar na ang lalawigan ng Bataan ang gagawing pilot area ng shrimp production sa bansa. Isa ang Bataan sa may malaking aquaculture production sa Central Luzon, kung saang higit 4,000 ektarya ang ginagamit sa brackish water farming at higit 100 ektarya ang sa freshwater ponds. Sa bayan ng Orani karaniwang makikita ang shrimp farm sa lalawigan. Sa tulong ng DA, daragdagan ng mga nursery at hatchery operators sa Bataan para sa mas malawak na shrimp production. Nasa 15% ng total shrimp production ng bansa ang ina-export sa Europa, Amerika, Japan at iba pang mga bansa. Sa iba pang balita, idineklara na ang lalawigan ng Aurora bilang pink zone ng African swine fever. Mula sa pagiging red zone noong 2019, ay na-upgrade na ito sa pink zone batay sa isinagawang ASF zoning ng National African Swine Fever Zoning and Movement Plan. Ibig sabihin, napabilang ang Aurora sa mga lugar na wala ng infection, ngunit katabi pa rin ng mga lugar na positibo sa ASF. Ilan sa mga naging batayan ng pag-upgrade ay negatibong ASF PCR test result ng mga sentinel pigs at pagsunod sa mga protocol laban sa ASF. Samantala sa lalawigan ng Bulacan, target umano ng National Food Authority na makabili ng nasa 385,000 kaban ng palay sa aanihin ng mga magsasaka ngayong 2022. Bibilhin umano ng ahensya ng 19 pesos kada kilo ang palay. Higit umano itong mataas sa 17 pesos per kilo na mababang presyo na naging bentahan itong nakalipas na taon dahil sa rice tariffication law. Handa umano ang NFA na hakutin ng libre ang palay mula sa sakahan patungo sa bodega ng ahensya, depende na rin sa dami ng ibinebenta. Ang target na 385,000 kaban ay mas marami kumpara sa nabili umano noong 2021 na nasa higit 282,000 na kaban na nagkakahalaga ng 380 million pesos. Magsisilbing buffer stock naman ng NFA ang bibilhing lokal na aning palay na inilalabas bilang pagkontrol ng presyo ng bigas sa merkado at supply sa panahon ng kalamidad. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Babahay para sa mga empleyado ng LG San Fernando, malapit nang matapos. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment.
alalahanin natin ang kabataang Kapampangan na humubog sa ating kasaysayan sa kanilang hangarin na palayain ng bansa mula sa pagkaalipin at paniniil. Sa bawat matinding labanan sa Pampanga, iniwan ng mga makabayang kabataang ito ang kanilang madali at komportabling buhay upang lumaban kasama ang mga aba at api. Ang Revolusyong EDSA ay sumiklab mula sa pagrusa ng mga kabataan sa batas militar hanggang sa lahat ng mga sektor ng lipunan ay nagkaisa upang ibagsak ang paghahari ng mga oligarko at diktatura ng pamilyang Marcos. Hindi natin dapat pahintulutan ng diwa ng EDSA na malimutan at mawawalang saysay. At huwag natin kalimutan ang sakripisyo ng ating mga kababayan upang tayo ay mabuhay sa isang malayang bansa. Mabuhay ang ating mga kapwa Pilipino na nakibaka sa EDSA Revolution. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas. Ngayong taon, magkakaroon ng malaking pagbabago sa Pilipinas dahil sa darating na eleksyon 2022. Kasabay nito ang peligrong hatid ng COVID-19. Kaya naman telebisyon at social media ang ilan sa pinagkukuhanan ng impormasyon ng mga tao patungkol sa iba't ibang paksa gaya ng political, social at general knowledge. Isa na rito ang mga impormasyong kumakalat patungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo. Napakaraming kumakalat na misinformation o mga peking impormasyon na mula sa iba't ibang published post sa iba't ibang social media platforms. Ang CLTV ay naninindigang maghahatid sa inyo ng mga fact-check na impormasyon dahil naniniwala kami na karapatan ninyo na malaman ang totoo. Kaya piliin ang totoo, piliin ang tama. At sa darating na eleksyon 2022, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya.
Nagbabalik ang CLTV News. Malapit na pong makalipat sa kanilang bagong bahay. Nasa 600 kawani ng City Government of San Fernando. Ito ay sa ilalim ng housing project ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Social Housing Finance Corporation. That's the report. Higit na 700 pamilya ang natakdang manirahan sa mga housing unit na ito sa barangay Panipuan, Ciudad San Fernando, Pampanga. Ito ang bagong tayong komunidad na tinatawag na Town Home San Fernando. Naitayo ito sa bisa ng kasunduan sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Ciudad San Fernando at Social Housing Finance Corporation. Ang proyekto ay nasa ilalim ng Community Mortgage Program ng korporasyon. Taong 2021 ang simula ng pagtatayo ng mga bahay. Sa kasalukuyan ay halos nasa 90% completed na ang 937 housing units na nakalaan para sa mga empleyado ng City Hall. Ito po ay isang kompletong subdivision. Meron ho siyang mga open spaces, meron ho siyang nakapropose na commercial complex, at hindi lamang po mga housing units talaga ang ipoprovide ho ng pamahalaang lokal sa pamamagitan ho ng SHOPC. Meron ho tayong development na gagawin doon. Nasa 600 empleyado na umano ang kumuha ng unit sa Townhome San Fernando. Ang ibang unit ay binuksan na sa iba pang nais magkaroon ng sariling bahay at lupa. May mga beneficiaryo din ho tayo na nanggaling din ho sa ibang ahensya ng gobyerno. At meron din naman ho mga beneficiaries na masasabi nating nabibilang naman po doon sa mga informal settler natin na talagang nangangailangan ho ng tulong ng syudad. Iba-iba ang terms of payment batay sa edad at kakayanang magbayad ng mga benepisyaryo. Ngunit naglalaro lamang uno sa 2,000 hanggang 6,000 pesos ang buwan ng hulog. Iba't iba ho yung terms of payment ho nila. Nakabase ho tayo doon sa edad ng ating aplikante or yung beneficiary natin. Kung sila ho ay medyo bata-bata pa, let's say mga 20 to 25 years old, sila ho ay pwedeng magbayad within 30 years. Sa ngayon ay nagsasagawa na umano ng inspection sa mga unit ang lokal na pamahalaan at mga unit owner upang masiguro na nakasunod ito sa quality standard. Upang masigurado ho natin na itong ating mga beneficiary po ay talagang makita nila, ma-inspection ho nila yung kanilang mga housing units na ilo-loan naman po sa SHOPC. Sa ikalawang linggo ng Marso naman ang target ng lokal na pamahalaan para sa pagsisimula ng turnover ng mga housing unit. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system po nakakaapekto dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na rin po ang Visayas. Samantala po ang northeast monsoon ay nakakaapekto naman po dito sa Northern at Central Luzon. Kaya naman po ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidot at pagkulog dulot po ng shear line at ng trap ng isang low pressure area. Samantalang Cagayan Valley, Apayao at Aurora, maulap din po ang papawirin na may mga mahihinang mga pagulan, dulot po ito ng hanging amihan. Ang Ilocos Region po ang natitirang bahagi ng CAR at natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama na po tayo dito, ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan din po mga isolated light rains. Ito po ay dulot din ng hanging amihan. Ang Metro Manila po at malalabing bahagi ng bansa, magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron din po inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po sa atin ng kaaya-ayang panahon at nagbibigay din po ng mga mahihinang mga pagulan sa ibang parte ng ating bansa. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV,
Pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong verso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Zalenga. Maraming salamat po.